Okay, mga kabiyana, no, welcome naman diri sa atong kalingawan. Pero haranista diri sa atong channel. Kada Domingo, welcome kid ang tarantanan, no? Yari naman kita, mga dulo naman sa inyo sa pila ka mga kalingawan, pagi sa mga ambanon, ng mga Ilonggo. Idulot naton ang gining ginapangabaygit, no? Sang atong mga kulturan, atong pwede ko, no, ang bahon, no? Yung mga kantabla sa mga antik, no? Iya pa sa mga katigulangan sa una. Una-una na akong idolosin nyo ng tinatawag na tuburat. Puro ni may pagsakapispes. Tapos karon, ang pag-urat ng Gideon, ibutang natin sa tunga, no? Ini ang bagong regatilo sa payag, Gideon. Kasi kalwa na siya. Karon sa katatlo, basta pati sa pispes, tulungan ko sila ba, pagpakan ko niyang title mo, kakabuhay sa pispes. Una-una na kong dulong sa inyo, ini paano tulong tuburan. Pasensya kung mga kautura, no? Kaya napalit na nato nga kudigo kay kung mga pag-ulan nato ng Gideon, ano pa bi pagkanta ko ay naglupat. Are, ninapulot na naton. Ini nagatigulo sa payag, Gideon. Pisan ang bayad kayo sa pangwaan. Inang
lamang sa paghigugma. Paghigugmang labing kilutol kaagay sa ambahan na sa kaya hindi huntiho. Kasadya sang kapis-pisan nagkahiyaw nag-aampahan nagkalipad sa kahawakan kapangita sa mahapunan katulad sa mga batuhan. Kung nakalamnan layo sa bukid nakakinahanglan lamang sang tubig kay konsyon kay tubig lang ang solusyon. Ang pahalong sang pilit nasa pahiyag hindi humiho nakaampak katuyang-tuyang biglaan sa kahulugan pagkaluyo ang atian. Bisan ang payag layo sa banwa inapunan lamang sa paghigugma. Paghigugmang labing kilutol kaagay sa ambahan na sa bayan hindi huntiho. Kasadya sang kapis-pisan kainugyaw nag-aampahan nagkalupad sa kahawakan kapagitan sa kahapunan katulad sa mga batuhan. Kunang kalamnan layo sa bukid nagkakinahanglan lamang sa tubig kay kung wala sing irigasyon problema ang bukonsyon kay tubig lang ang solusyon. Kay kung wala sing irigasyon problema ang produksyon kay tubig lang ang solusyon. Kay tubig lang ang sa mga kapis-pisan isang wala sinakatata o nagkaatitan ulusing ka sa diyan
ang pagpinagdangay palagi ang pagpangabuti sa tutang luha ay isukuran siyempre may katapusan sa tubig sa pusa'y naging sa layong Kaangay sang tubig na may kahulusan kapuhin diri sa kalibutan sang pista pagbuo sang kahitaasan pangalan ng kaangay sang tubig na may kahulusan ang ating kapuhin diri sa kalibutan ng isa pagbuo sang kahitaasan nga pag-ibig sa ang pag-ibig mangalap-kap sa dughan Okay, ang mga no, ang primero may bukada na itong dulot sa inyo. No? Balit, lokang bano, ang puso, magkukin na pusan na putangan kagapay, palit nga akong pan, nga akong kubigoso, nga akong hindi no? Kung nga, hindi pa natin sa ulogin kay Bagulang, no? Ang ining ang balong na nagkatigulohan sa payag hindi no? Yan tuloy ang mga banon para gid sa aton mga pinalangga na nagasuporta gid sa aton diri sa aton channel. Si Ma'am Mary Ericabar, kag-subong ngayara sa Florida. Kag-subong man si Ma'am Emily Kuligo sa ngayara sa New York. Ari na dili si Ma'am Milindi nakapuli, no? Nagbakasyon, no? Ara nagalit sa subong sa Pansap Langgia. Happy Fiesta lang na, Ma'am. Dali lang pista sila. Nagsubong mo rin sa kay Ma'am Tima mo ni Ibano, ngayara sa taga-kuan siya, barangay Kalayo, Kabatuan, no? Sa kaya kapamilyana, sa kaya Tanday Bodinis, no? Ayong hapon lang dira sa iyo tanan-tanan, no? Sa mga Moniba family, no? Sa mga Sibalios family, no? Sa kay Ma'am Health Chances, Ma'am, ayong hapon lang, no? Kung naray ka subo, no? Thank you sa inyong pagka-subaybay sa sining atong kalingawan. Sabong sa kanday Ma'am Pat, kanday Ma'am Cordoba, no? Pamilya Cordoba. Kaglabi na gid sa atong pinalangga, no? Nga naga-suporta gid sa aton diri sa atong channel. Si Toto Edward Rivera, ngayara subong sa Canada. Mayong hapon lang dira sa malipayon na pagtukoy-tukoy sa sining atong mga hindi ko hindi makalantaw di subo. Ginalantaw lang tao gid man pero naton nga channel bisa na buhay na kita daga live makita mo ang kagyapo. Mayong hapon lang dira sin kung mayong kagahon lang
Okay. Antes kita magpadayon, yari naman na yung pila ka shoutout, no? May shoutout na may nag-message, no? Si shoutout anay, may dala ko wayway. Yeah. Hi nung pirot, shout out di sa may barangay Atabayan, mga Tejero family from Walter. May hapon tayo pirot halin sa kay Laila Idio Flores. Galantaw sa kuno dito sa may Quezon City. Thank you, Kid. Shout out sa kay Ma'am Marie Planter Vlogs. Thank you din sa pag-send sang dollars. Thank you, Kid. Pwede maka-request tayo pirot mo pinta sa damgo hamal ni Lala Idio Flores. Pwede. Shout out ko na sa mga taga Oton, Iloilo, hamal ni Ma'am Marie Planter Vlogs. Ay, nilaglis ako, no? Ang atong galing mga estudyante kina, wala nyo mag-ulap ko tapos, no? Hindi kalaraso kita. Ang totoo lang. Kaya nag-text kita rin na sa pagi sa Zoom la, no? Sa mga pila to bilog estudyante na itong kina. So, napulo na. Diba, halos tanan din, taga-uton ba? Salamat kita ko kay Kalabanan. Abi ko gani, anay ko, may mga ambano na itong nagalinta na wala na ginasapak sa mga millennials ko. Gali, kaya nga itong mga estudyante, puro gali mga pangit, no? Mga DC lang, Kalabanan din sila. Kasi, ano lang ito sila kina, high school pa rin, diba? Kaya pasalamatan din nato ng ilang suporta sa mga ambahan ng mga Ilonggo, lapay naging sa mga concurso, no? Kaya ginapang mga ginilat kinang purchase pa na muna ginatudlo na kung sila para mapanaton ba ng atong malingwahe, no? Nga matipulupin o sa bagay, nakilala lagi man ni Kawang ambahan nun, muna dahil siguro nga daw ng mga kabataan, pinagkapasalamat kita ano man sila sa singing mga ambahan ng mga Ilonggo. Abi ko kita ako mga katigulangan pagsasiling ng mga ambahan ng mga Ilonggo. Dali kay madamo ko dali si mga kabataan na may gusto gid, no? Nga palutawon man ang aton nga kinaugalingon ng mga lingwahe, no? Pag-ibisan pa nila sa mga pupuso. Ginapasalamatan din nato ng ilang pagkakuan ng pag-support ng mga shoutout. Karon naman. Wala na. Karon mo diba? Ay, nagapagabay sa siniambahanon, nagatigulo, mapintas nila. Para gid sa nagpagabay sa sini. Magputas na sa akin na ikaw sa mga pagkakataon. Nagluwaro ikaw ang sakit kayo. Ako na pananaw, wala kong makapit. Sa mga kumpag ikaw, sa mga kumpag ikaw, dahil kumpag ikaw, panlinaw-linaw. Dala kong kalisod ng mga salamin. O mahal kong Diyos, wali mo na pala. Malapot na sa'yo. Kay swertisang pala at makipagyan mo, kailalang ka na
Ang iyong pagbiyak ay naglalamiso. Ako na ang puso, ako na ang puso. Huwag kang matago, huwag kang matago sa lipat lang na ay ikawit lamang. Ang di nakikamasan pag-inuso ko, ang piling ko lamang ang natulog na. Di mo natatago, di mo natapon, malamig kong lulog na ang piling ang kalimtigan. Sa luha kong naghanap na mamati, pagod na mamuna ang buwang palaka, nawalay ka na pusa. Ba't nawang ko na sinaloob? Masulang dagat ang tulog ko luto. Nanong na-disgrasya, sinablay sa panato sa ako. Sa tinumahana, nanatawang bukag sana tulog. Tungod sa tratas, sumulaping maayo. Wala magkalangkot at lumatin ninyo. Paaya ka na sa mga disgusto. Sa una natin, ikaw ang natulungan. Nagili ka man, pati sang sukyot ka sumpo. Wala ko diri ang inyong pinagpulang esperansis. Hayaan mo tayo, iko'y kasinterang inumahiya. Kay wala sa ako maghalinang salamat. Saksi pa ang langit ng matuhang tutang sa iyong nagalit. Ang mortal na napalawang tanong, oras na ako namin. Ang silat sa naglaw ang kilikita ko. Ang taong sa kapoy, ang huyot-huyot ko. Pinapilan ko lang, pinapilan ko lang sa mukha. Tumangla sa langit, damdaman ay ako. Yari na kakibig, piling ko masumpo. Kung wala ay sa
ating magdiskuso. Ikaw man inakon, ikaw man inakon, ako nang inakon. Magkahuman kami ng walay natin. Ay kinakutulad na magkawin-win. Ako ang nagsulat, inutala ko din. Direksyon sa buwa, direksyon sa buwa, nasabi mo ini. Napaghanap ang nasunod sa suwi. Ikaw na umupa sa kalungay kami. Ang tutok ka, paano ka tinig? Direksyon sa buwa, direksyon sa buwa, pagkakapit kami. Ako ang nagulat, ako'y pagkukutan. Ang nagkakasulat, di nangangapato. Ubay na nga, ang indulog sa puso. Wala sinutisya, wala sinutisya, nasa ako. Ang naglalak, lang ko'y pagkutagong. Kung nagkakasulat, di nangangapato. Ukay na nga, ang pintulog sa puso. Wala sinutisya, wala sinutisya. Umabot sa ako. Okay, no? Ara na, no? Natulong na po sa inyo. Bisa na ubos ang kantagawa, no? Ang mga ambanong, yung mga antik na ito, mga ambanong sa muna. Kami nagpakabay sa ating trasadam ko. Ang kalungan-lungan na mula ang gindulog na ito sa iyo. No? Antes sa makita na yung patayon, yari naman na anay, kailangan mo siya palakitan sa ito mga tuturan. Pasensya rin mo kayo nag-aupo ta. Pa-shoutout sa mga taga Kabanbanan Uton, Fresno, Cagdilacos family, hambal ni Mama Planter Vlogs. Tay pero pwede ta ka ma-invite next year sa birthday sang manay o nanay ko kabay pa maka bakasyon kami hambal na ni Mari Planter Vlog. Okay lang. Salamat kita pero din kanta mo request ko mapintas kita mo salamat hambal ni Lala Idio Flores. Pa-request tayo pero sa kampo ni Ladjo kung pwede. Hambal ni Mari Planter Vlog. May kapirat mo yung hapon. Request ko Bertod sang kwarta. Hambal ni Kristong Lawin Holy Prayer. Happy watching. Mayong hapon na sa inyo tanan to. Hugs to Inday Lee. Hambal ni Rodely Vlog. Inday Rodely. Happy watching, Day. Okay na. Okay, no? Kaya ang una na pangabay, una mo na itong dulutan. Yari ko ang mga pangabay na nagatulo ang kampo nila Diyo. Sa
ang kulikaw ng taas magsulat sang kamukyang tuon. Pinitas ang kapag sinulat sang pinto, pinasa sang bulag na mati ang bunod. Pinas ang tugtog sa pagkamatupod na ating ang lukod ay di katundog. Kinuha ang gitara na nalipay, kinustos ang pintaw, ang kaso nagpatay. Umakot ang sumit, kinantang ulay, ang tutok kagabiang, gamot ang nagsabay. Kung madumduman, tugtog na bukangan, daw malupot ang aking bukan. Tungod sampa, kinikinsa, sampayaw mga piro, dukhan to kapurya. Tugangan pamangani, sang biras masumi, dukhan to kay daw magising. Pilit ko maanson, sawa ko na hapon, ang hungkay swerte natin. Bintang puta sa bitihan, nangyayara ka sa salmuhan. Gintihan sa tersyuhan, mata sa ilahan. Tumadumduman, buktok na bukangan, daw malupot ang aking bukan. Tungod sampa, kinikinsa, sampayaw mga piro, dukhan to kapuryan. Bukangan pamangani, sang biras masumi, dukhan to kay daw magising. Pilit ko maangkuson, kasawa ko na hapon, anhong kay swerte na ako. Kapag ito nga ang bano lang na, hindi lang makatapos sa aton nga mga bano, sa aton nga kabuhit. Ang bano lang na siya. Yari ka rin, no? Pangabay gid. Ang bano, na pag-una ko ninyo, diyo, no? Nag-artikulo, birkod kuno sang kwarta. Maragit sa imo, nagapakabay sa siningang bano. Sila talaga. Ano pala ang ito, kapil ko sang kwarta, nakasumunod may makuha man sa pusa. Kay kumarga nagkani ang pag-aisturyahan. Halos ang katauhan, halos ang katauhan,
isang kaayawan. Pinasiling na ang kwarta, gamot sa kalainan. Apang kay kapanot sang mga kaayuhan. Pangukay ang kwarta at kinahanglan. Sa ating pangkinawi, sa ating pangginawi, sa sinintalipukan. Masulhay kabuhin kung magamot kasing kwarta. Kay makapag-gusto kung ano man ang buyagta. Habang kay madamog man sa magpalamiya. Nga walang kahilito, wala na kahilito, banod lang din sa kwarta. Ang matugang nakalipay nara sa tagi-pusuan. Kakumpit sa material na mga talanawon. Isang kahulong ka pa sa kwarta kung ikaw ay sahano. Hindi mahimuntan sa nakalipay ang atong palatyago. Lain ang mapatyagan na itong nakalipay. Kung ang pamilya naghahinang panay. Kung kasakuna sang kwarta ang magpananaytay. Bisan ang magulutong, bisan ang magulutong, magkasungkulanan. Pinasiling na ang kwarta, gamot sa kalainan. Kapag nagkapanutong sa mga kaayuhan. Pangukay kwarta din ang kinakinaanglan. Sa atong pangkinawi, sa atong pangkinawi, sa sinintalipukan. Masulhay ang kabuhin kung madamot kasing kwarta. Kay makapag-gusto-gusto kung ano man ang uyagta. Apan maadamog man sa magpalamiya. Na wala kahilito, wala na kahilito, panod lang kihit sa kwarta. Ang matuong nakalipay yara sa tagi-pusuan. Kainti sa material na mga talanawon. Isang taon pa sa kwarta kung ikaw ka sa ano. Hindi kit mahimuntan sa
tawag na kalipay ang atong balasyagon. Lain ang mapahyagan natong nakalipay. Kung ang mapalangya nagailang panay, kung kasakwat na ang mapanaytay, bisan ang magpuputol, bisan ang magpuputol, magasungkutan na. Ang bertong nasang kwarta ang mapananaytay, bisan ang magpuputol, bisan ang magpuputol, magkailayuan. Okay, no? Era na. Nadulungan na ito ng inyong magiging pangabay, no? Siguro mayo pa ako po ay may mga tanay, no? Kaga mabasa na kita sa mga shout-out, kita sa itong mga kulturan. Kay daw ginapangala kita sa time, no? Nga duha lago ko kanta karon idulot atong sa inyo. Okay? Shout-out tanay. Madamo niya salamat amal ni Mary Planter Vlogs. Thank you, ba? May kupit na daw niya salamat sa pagkanta sa request ko, Mali Kristong Lawin Holy Prayer. Prayer. Okay na, mayroon tayo. Okay na. Okay, bilang isa lang ang paano ni dulot atong kay daw sa time, no? Dulot ko sa inyo bilang pagpanumdum, no, sa aton mga kultura, no? Aton nga kabuhi kulam lamang sa aton nga Ginoo kung sa aton labing kamay. Yari ang nagatiglo kulam nga kabuhi. Sa tutak umikan, utang kapian, basta lang hindi natamtan sa mata sang Diyos. Kauna-unang tanang, tulan mo ang gawin, sinintali ko ka, sa ikaw dito ka, sa tunang buhaan, kung papalang ka, ikaw ang napuntan, kinpaggustuhan ka, sa pinutanan mo, papangsang humangtong, at ang ulo, ulos kalautan, inahinom mo, pangawat pangluto, pamatay isang tao, mga hilig ko na hindi maayo, na tumilihan sa matong gobyerno, sa mata sang Diyos, kagsang kasubuan, ang mga may sala dapat sinutawan. Itanong sa isip mga unubatong, ang mga upang siyempre pagkasutong, pag-inusol
na lang paminta pahiranap sa mga nahimo mga kasalanan nanukit pala ang dapat masunod subos ang tinulo Tigas ng Diyos walang kasalanan hindi mo sinulo kagatapat lamang pagkakong sangsiro walang mga kabuhi sa ating tinutulong hindi dapat kutlong sa ating baliho ulat kong ang adlaw sa niya pagkukong walang nakabuhi kung saan ko bawiho itanong sa isip mga upatong mga may upang siyempre pagkasuyon pag-inulso na lang paminta bayaran sa mga nahimo mga kasalanan ang nanukit pala ang dapat masunod subos ang tinulo upang tigas ang Diyos walang kasalanan hinusin mo kagadapat lamang pagkatong sangsino walang mga kabuhi ikan sa kinupo hindi dapat kumong sa atong pariho ulat kong ang adlaw sa liya pagkukong walang nakabuhi kung saan ko gawin ulat kong ang adlaw sa liya pagkukong walang nakabuhi kung sa lupa Okay, madaming salamat, no? Kagamay yung hapon lang sa inyo tanan no? Sa gihapon, no? Welcome ka mo diri kada Domingo, no? Diri sa atong channel, pero taranista, no? Kaya hindi lang hindi lang magkataka, no? Sa pag-subscribe o kung pag-share na sa iba, no? Kaya, pala nyo, ang mga ina, no? Ang makatulot sa aton mga silentimos, no? Pag-share ninyo kung magdabot atong mga subscriber, no? Dira kita nagakuha sa atong tagyutay, no? Na income, no? Kabay pa ang mga nubla, ang mga ads hindi lang ninyo escape, no? Kay amo ina ang nagadulot sa aton nga ma-income, no? Income kita diri sa atong channel. Sa tagyutay lang, at least sige servisyo kita sa inyo pagi sa mga ambanon, yung mga ilonggo, no? Palihog lang, share sa iba, no? Subscribe, no? Diri sa atong channel, pero haranis na. Madaming salamat, kag mayong hapon lang sa inyo tanan-tanan, tugtog naman sa kasunod na Domingo.